Hey guys, welcome back to another vlog. So I just got home from my duty in the hospital. So it's already, what time is it? It's already, what? 12:32 a.m. Tapos may duty pa ako ng 7 a.m. later. So yeah, ang sakit ng paa ko guys. Sobrang sakit pagkatanggal ko ng shoes ko. Though hindi ako naka-shoes all the time. Parang may shoes kasi doon sa hospital na damit ko. May nilagay, may slipper kasi dun sa hospital. Parang slipper na, slip-on shoes. Parang gano'n. Yun yung ginamit ko kasi sobrang sakit. 16 hours ako nag-duty ngayon eh. From AM. So, 7 to 11. So, almost 12 AM na ako na nakauwi. So, yeah. Nag-dinner pa ako. Katapos ko lang mag-dinner. Super unhealthy. Sobrang sakit ng katawan ko guys. Yung paa ko, grabe. Sobra. So, I took a pill. This is the Tylenol. Ayan siya guys. Ito yung sobrang dami. Ilan ba to? 325 caplets na 500 milligrams each. I don't recommend this kung may mga ano kayo. Kung sensitive kayo sa mga gamot ko. But yeah, yun ang umuubra sa akin sa mga ganitong pain. At sa dysmenorrhea ko, sasabi ko sa lola ko, bigyan niya ako ng madaming ibuprofen addict lang. But yeah, and sa pa ako, maglalagay ako nitong Hinoki Cleansing Detox Foot Pads. Ayan, galing to kay Sis Tracy, nakailan na ako. Ang dami nang natanggal dito. Na, konti na lang oh, na pads. Ala, parang tatlo na lang ang Ayan, ito na lang ang natitira na pads niya. Kasi isang pack for both feet. So, yun guys. Sobra. Sabi ko, mag-i-edit ako. Tapos yun guys, na-short kami sa manpower. Nagkasakit yung isang nurse namin and walang mahugot na nurse. Sabi mo lang nga nangyari kasi nga, di ba? Bawal na kaming mag 16 hours. So, walang mahugot na nurse. So, 2 nurse lang naka-duty ngayon sa may mga nagtotoxic. Ewan ko na lang, sana may baitawid nilang lahat. Yun, grabe talaga. Nako-compromise ang quality care dahil sa, nagkukulang ang nurses. But, yeah, hopefully, may tawid nila ang shift nila. Tapos, parang ako ulit ang magre-receive bukas. Ay, hindi, sa kabilang station ako. So, yun guys. Sorry, kung yung sketch ng pag-upload ko, hindi ko talaga siya ma-upload ng, actually, meron dapat vlog for today, but hindi ako nakapag-edit kagabi kasi ginagamit yung laptop ko ng kapatid ko na nanood siya ng movie na HDMI connected to the TV, but yun, yung laptop ko lang kasi ang pwede sa HDMI. And what I'm wearing is my favorite pantulog. Ayan. Nakatali pa siyang ganyan kasi medyo mahaba to yun. Medyo mahaba yung strap niya. So, this is my favorite one. Sobrang lang. Kailan pa to? Parang 4 years na sa akin. But yeah, still working and I still love it. So guys, matutulog na ako. Lalagay ko lang yung sa paa ko, then matutulog na ako. So good night. See you tomorrow, I guess. Good night. Hey guys, back in the house, man. Back in the house, and I just got home from duty. As you can see, naka-uniform pa ang Kes. But yeah, we'll go out and we will buy some things sa Pusurubyo para,
sa mga pangangailangan sa buhay-buhay. But yeah, I can't find my slippers right now. Look at my slippers, guys. Isa lang. Tapos ito. Yung pang-OR ko. Saan kaya yun? Baka tinakbo na naman ng dog namin, si Ash. So, I will see you guys later. Maybe I will just bring... Ayun pala, guys. Kaninong morning pala naligo yung ano ko. Naligo yung cellphone ko habang naliligo ako. So, wala na akong phone. Wala na pang Instagram, pang Facebook. Wala na. So, totally no social media. Sana nga, nilagay ko siya sa bigasan. Sana mabuhay pa siya. Ayun. As in, totally, guys. Naligo talaga siya sa loob ng, what you call that, pail. Nauna pa siyang naligo sa akin. So, let's go! Let's go! Nagbablog ako! Nagbablog ako. Wow, himala. Ayaw niya mag-vlog. So, I'll see you guys later. Hey, guys. So, galing na kami po sa Rubio. Tapos, pagdating namin dyan sa may... Basta dyan sa may Victory Liner. Dito sa may, season. Akala ko madadaanan na namin yung aso. Ay, naku. Tapos yung kasalubong naming nasasakyan siya yung nakabangka. Todo sigaw talaga, Kes! Grabe! Oh, feeling ko nadaga na. Kami na yung nakabangka. Yung dog, di mo nakita. Sama na naman namin tong babaitang itay. Tulog na. Tapos, nandito siya sa harap. Sabi niya, Tita, mag-seatbelt tayo kasi may pulis dyan. Mahuhuli tayo. Sabi niya. Kaya nag-seatbelt na kami. So, yeah. Super tagtag ng ating daan. At tayo po ay nasa season. Look at the view of season. Yan. Ang paggawaan ng semento ni Kuwangko. Charot. Dito nang gagaling ang semento ng Northern Cement Corporation. Paving, Paving Progress. Yan ang tagline nila. Grabe, ang dami pala nilang advertisement dito sa amin. Kasi yung kabilaan, So, paubos na yung bundok na pinagkukuhanan nila ng ginagawa nilang semento. I don't know. Sira ng ating kalikasan dahil sa mga progress ng ating kabuhayan. But, yeah. Gusto din naman kasi natin. Sementado din ang bahay natin. But, kawawa naman ang ating mga bundok. Yun, Yun, nakikita niyo ba yung puti doon? Ay, di ata. Yun, yung puti doon. Doon. Yun, doon. Yun yung pinagkukuhanan ng semento. That is the NCC. Kaya guys, nangangawit na ako. Ang hirap. We're back in the house at nakatulog pa kami. At at ngayon, ako ibagluluto ng isang Korean dish. Korean dish called dak doritang. So, yeah. Prepared ng ating mga ingredients. Prepare na ako ng ating motor. So, let's start cooking. Chicken lang naman siya. Tapos, gochujang kailangan. So, we're going to cook dak doritang here. And we have wings as requested by Mr. Mark Nichols. And thigh. Yan. So, iboboil muna natin siya ganyan. Plain lang muna. Tapos, doon tayo sa labas magboboil kasi walang gas dito sa loob. Pupunta tayo dyan sa may ating dirty kitchen. So, let's go! Ito na yung cellphone ko. Let's see. Oh, yan. May bigas pa, di ba? The best, yo! Ma! It's just like opening a present on Christmas Day. Hi, Ash! Unboxing. Ah! Ano kaya to? Ano kaya to? Ganon. Labuyat! May pag-asa pa ba? Parang hindi pa siya dry. Lumalamig ang gabi. Hindi na. Parang hindi pa siya dry. Kasi wala akong hair dryer kasi eh.
Tulad ng dahon. Ay, hair dryer, me? Hair dryer, blow off. Ooh, mainit! Lang, konti pa lang ito. Drain lang muna natin. And then, para lang matanggal yung mga lansa-lansa. Kasi diba, yung mga puti-puti ng manok, yun daw yung mga lansa niya eh, sabi ng aking grandmother. So, paniwalaan natin ang ating grandmother. Yan. So, we're going to saute this one. Tapos, pag nasautein na siya together with garlic and onion, tsaka naman natin, tapos ayun na, parang adobo style lang, nalalagay mo na yung soy sauce, yung potato, and then, right now, I'm just going to put 2 tablespoons of, asan ba yun? Gochujang! 2 tablespoons of this. Ah! Yummy! Yan, para sarap-sarap. This is the authentic gochujang. You can buy this one sa SM. Sa SM, yung mga imported goods. Ayan. Ang init niya, my friend. So, let's go. Let's saute this one na. Parang madilim. Madilim? Ito tayo sa dirty kitchen. Dirty, literal na dirty. Yung skin na ng chicken yung pinang-oil ko. Parang hindi na masyadong oily. Wala na tayong pang 2 tablespoons of gochujang or the Korean chili paste or kahit ano na lang, 1.5 na lang para hindi masyadong manghang. Anyway, para hindi magastos kasi iba lang kasi yung lasa nito. So, yun. Lagyan na lang natin ng ganyan para hindi masyadong manghang. Anyway, we can add chili powder naman later on. Tapos, lagyan na lang natin ng chicken nor cubes para mas malasa. Yun. Tapos, i-boil mo na siyang ganyan hanggang sa maluto na lahat-lahat. Tapos, kumunti yung sabaw niya. Yan, nilagyan na namin siya ng water na pang sabaw. So, let's just wait for it to be cooked and we will eat later. We will eat later. Yes. So, this is the final product. Ayan. Antayin nyo lang siya na hanggang maluto na lang ng parang overcooked. We don't talk anymore. We don't talk anymore.